Computer 1 connected. Computer 1 has previous version.
$9. Have a nice day.
Yang inalin niya si Kuya Bago. Wala may nasa si mga ito. Tayo sa 5. hindi tayo yun.
Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. Meg! Meg! Gamit ko, kaya. May nakarat ako, naliwan ako. Ay, Pagka sa to. $12. Have a nice day. Computer 2 and Oy. computer 3 change places. Kalitan mo daw yun. 50. So, dalawang 50. Yung ano dyan sa live. Oh. Tira dyan. Dalawang 50. Oh, puro. O, yan naman na. Sino mo sa legit? Legit ka? Ako na sa'yo. Since nakapag-aral ka na, then Tira. wish ko sa'yo. 15. 12. Yun nga po, na-start ko siya Saan ka na naman? tuloy-tuloy mo lang yan. Maraming time. Huwag mo isipin yung mga last time na Tatagdalo ako dun. may kanya na tayo. Ano oras mo ako? Bakong matik man sa naon niya? Pag makaroon na, may maluwag na. Mga habay na ako. Ano yung kaya mo? Kumalik. Ay. Nina, kuha mo daw ko ang pamputos dyan. Mama, mama, mama,
Tray open. Ayan, doon sa saro. Yan kaya ka, ano, manipis. Putong saro. Ayan, sila na. Ah, sana. Yan sa ini. Ah, pwede mo. Gurumos. Yan na. Yan na ini. Mas dakula pa na ini. Yan. Yan na. Ha? Ano? Tigang suluto. Sa sayo ba? Sa tinawag ko. Urag, Ano? arog-arog. Paano mo lang ba sa ito tayo? Kinaro ni Lulang May. May. Wala ko siya sa taas. Hmm. Okay lang para sa iyo, mama. Ayan. Bakit pinda? Ayun na lang. Ayun na lang. Mas magay. Tigan. Yun na. Kuan so kayab. Ano oras ang timing do? Ha? Iyo. Yakam na. Ay, tama. Ay, so kayab no. Oh. Shoulder bag.
Lagi ko pa ano, dapat tumasa. Ito sayang. Kubi ya, day pa. Kadipindi pa na. Ano tinami, ama? Ito, nagtaro man. Garida eh. Ito yan. Ito saan na? Udah si Say? Udah si Say pa? Say pa? Ano ko? Kagkaon. Say pa? Ikaw saan na ang baso? Nag-iingat. At nasawa. Ano to? Balikan ka lang. Kawalan na. Yes, ano naman? Mag-iingat. Anong oras ang uli mo? Basta ano, 4:30. Kaya alas 4. Eh, papalitan ko. Papalitan ko. Pero pwede makatext ka. Oh, yeah. Hapon na sana ako. Sabihin na si Toto mo. Nina. Aram. Abra. Bakit maraming tawa? Tawa. Hindi ka naman. Oh, Bakit? yeah. Pa- Pilay.
At nakano na may so na may yung body kasama siya ang isang beses. Ano na rin madalas na flow kapag
Ako, komportable out na. 5. $5.50. Lagi, Have a nice day. puto, bilagwa na dyan ako. Bilagwa na yun. Open mo na po. Metos na bagawan kita? Yeah, yeah, yeah. You should go. Bakit nag- Ako sa correct. Nice one. Dagdag ang gusto. Na, Patry. hindi siya masagot. Madadagdagan ko isang gato. Libro na ako ni Jay. Libro na ba? Ay, say. Ay, mama. $3.50. Have a nice day. Yeah, yeah, yeah. Yeah, oh, yeah, yeah.
Ini? Diskusi ini na. Ay, pagkabali. Bakit parang hindi ko yung pinawali mo nga ito. Subakat ka mo. Sabi naman mo, yung samaan na. Hindi mo takuha na yung parang lahat ka. Yung takuha niyo.
Ito.
na Turkey, earthquake. Ha? Turkey earthquake. So, paglinog baga sa Turkey, ah? Ah,
leader na. Eh, yun, na-chicken na. Leader na nga, yun. Araw mo pa nga, yun. Lumawali ka. Ay, gano'n. Ako nga. Yun mo. Ako tutok. Kalaban. Kalaban ito, beauty. Palak.
Ano yung time kaya una. $6.50. Have a Oh, nice day. sliver na siya. Ay, ano ba? Sliver na mo lang. Yun ang ulit.
Computer.
Thank you.
Naa.
Hindi daw. Computer is still.
Magkakatanda. Yang si CJ.
Kasi ano, yung ay wala dyan sa mga. Kamay ba? Mabili no? Oras ka ba? Oh, gusto ko. Ikot na, sarira. Diba?
Kapag
Okay, sawan.
Chichar. Day pa. Da, ilan ko digde. Tapos ilan ko mas cellphone ko. O, sige. Hawa dito. Para oh. Ilan ko daw sa cellphone. Short message. Mauranon ade. Patsaga mauranon mo ka. Yung klase. Ha? Yung klase. Tinuruan ka kami, nene. Dai, hiniling ko sa internet. Hmm.
Ayun, sabi niya. Iniling mo naman ng cellphone ko. Bye. Si siya ma-driver. Pag ina mo, ina siya kakuboy.
Ano yun? Try.
Computer 2 connected. Computer 2. Previous version.
Hindi naman ako dito. Bella, bella, bella.
Pag nadali ka dyan, pagkaroon ng maile, yan ang maile. Ano yan na? So, ano yan sa YouTube eh? Mukha ka yung pala daw, dito ang magali. Pizza namin dito. Ito ang pag-restaurant. Tapos, maile. Ako, nasi Dylan. Sino yung mga baba? Basa mo daw, mga shot. Basa mo nga niyo. Hindi ko na. Basa mo nga niyo. Sino bisa doon? May naman na isa doon.
Computer, what is still? Ah, relax. Kaya ulit sa iba. Nasawan. 50. Have a nice day. This is my game. This is my game.
mapapasan. Messenger. Outlet Sato. Stress. $3.50. Have a nice day. May Roblox mo naman. Kunin mo. May isa to. Siyempre, nakabo. Marungon. Jeez. Baka mo marungon. Baka mo sila isa. Shit. Wait, ito marungon. Ito marungon. Go. Open someone. Then we do the stop. Then we go up to watch it go below. Watch it go up. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Ilaw na ako. Tapos kumalaw. Arat, para sa ibang Tidak ada Computer 1 connected. Computer 1 has previous version. sabi yung ano. So, sabi ko na sabi open na kasi yung ako binabalong gusto ko keyboard tapos mouse. Eh, yun lang yun. Marami ko ba tao? Abnukan ko ba yung yan gawin na ako. Marami ka pa. Guard ko pa ko na pero Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Sino mo yung kids eh? Pang ano pa siya, pakunin ko siya. Sabi dito, salamat please. Sorry! Tinarawag pala kami ni Magnano. Ano, fresh. Nakalaglagan sa likod dito, mahal dito. Sabi mo, mag-basta. Sabi niya sa ko dito. Sabi lang ko man. Ano ba to? Ay, nagpapatch ba? Dati na lang ano sa papatch ba? Good day. Kakita mo ka. Wait, kita Milo. Ilaw ka nito.
Yun, natabi. Yan ang lambot ka. Ayun ako pa si Jane, parang nag-ano ko yung ikot tara. Pagkita sa sako. Open ko na nag-6 boy. Salamat. Yun ako, nagkakawin na ako. Yan, di ba ako? Okay, open. Okay. Bye. Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. Oh no! Oh! Combo. Tabog-tabog. Are you playing nasa tas na? Patay ka sa akin ko. Yawa! Putay na. Gusto na naman. Ay, may tulong sa bibig. Putay na. Putay na. Putay na mo. Ayan, ayan. Buday pa ako na. Putay na. Putay na. Putay na. One. Baby. Grabe naman, tibay ko. Ito na ako, Chiyo. Buko kanino. Ay, kanino. Grabe naman kayo.
Kanino? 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 Old man. Old man. Old king. Ano? The king. Old puto. Ano ito ko? Old puto. Anong ginagawa mo dyan? Order! Order, lalaki kita ko. Order. Sige. Order lang. Order lang. Order pa! Malimutin ako, arami. Para naman kita rin po. Wala mo din. Kaya ako, Ray. Bawal na ako. Dumalok na po. Beautiful sun. Punta ka sa Beautiful sun.
Oh, maganda! Wala mo dito. Ay, namin ito may lang ba kami? Apa hindi mo VIP ko kadang-kadang? Na-play. Oh, asa ka. Sakali. Bago! Super! Sabi ako. Kung tatanungin si Papa, papalpilin ko puro walang silang anak. Oo. Sabi ko kung ano yung ginagawa mo. Anong ginagawa mo? Siya, ano? Opo, ayan siya! Opo, inuglungan. At kami kita. Wala ka ng meron. Gago! Ayos ka pa ba siya? Opo, hindi na ito. Useless lang. Ayun, ay, Alam mo, yan, ano mo sa ito. Yung display. Tinanggap mo kami. Kabayaw, daw, ito ka, daw. Pinutukan. Siyempre na ICT, tinaka-develop eh. Tapos, alas-skill. Iya, kira kayo. Di kira ano. Wala yan, digdi na. Buong di maiwaso. Wala pong malitang istos. Tapos sirang kain niyo. Nagdala ko po na sa daga. Tapos pagkabangyo, ibiluto. Okay, first class. Kanin mo, bubo. Nagkalagig ay, shit, nasa dadagala balay. Hindi pala balahay. Kung dyan sa bukoda, nagkukuso. Gaya. Bubo ito, bubo. Airshot. Bubo. Kudala na. Yan baga may you to love. Nay. Yan. Ikit mo. You to slow! Dali na, ito naman. Diba yun ini? Wala. Sinala ko na yan. Nakaiba ng pisnal. Wala, bubo. Ah. Sabi niya eh. Nakalaya, nakakabibon dito. Hindi ko nakalaya, nakakabubo. Kami nakakabubo. Hindi ko nakalaya. Sabi ko pala niya eh. Ito, boom. Boom. Ito na ito, boom. Sasaan ang lupa.
Yung ano, pang-expected on. Kaya nang invisible ano. Ano nangyari daw ano kung nangyari ka? Ako, ano yung tuloy ka na kayo mamit. Broken bottle. Napakatanga ni Bayo. Napakatanga ni Bayo. Tingnan mo, napakabobo. Tingnan mo. Tapos. Ano, si Android? Android. Ako maligpit. Ano? Mga pogi. Nagtatarang sa ako! Ano,
Mountain Dew, mga salamat. Oh! What are you doing? What are you doing there? Why are you crying? Now you're full. Ulitin ni si Iro. Piniyang ka pa sa ka. Rose, thank you. Oh! Ito lang ako. Dapat ka mag-iray. Hindi ka si Pogi. Sinalisin ko sa... Mabalik ako kanina. Mabalik ako kuya. Ako si Ako. What the dog doing? What the dog doing? What the dog doing? Double kill. What the dog doing? Double kill. What the dog doing? Double patita. Yung plant natin. Gago! Natakot si Bird sa mundo. Pagbuto! Gago! Gago! Wala na ni Sandre na nagtuturo. Ay, gago! Ala, Bongbong Marcos, oh! Ay, ulit lang pa ngayon. Panginoon ko. Ito! Ako ano? Wala mo din. Silang kami lapang murder. Dito natin sa Naging Squadron! Dito sa Naging Makakabumba. Ako ngayon. Dito ako. Nagadan mo ako kung yung ka. Ay, spider man. Ay, super man. Ay, okay ko mga karakter ka. Wala rin ko ito. Ay, pupunta nga. Gago! Pero, okay, kung may ilang ba? Okay, numero. Dapat
Yan, nabagtol. Ako na ka po. Tumikot, ako po na papatayin. At saka naman, ikaw nagago ka. Sa akin, bubong, ano ka, ano? Nag-graduate. Ay, nag-graduate mo pa din. Umusang taon. Ay, ubong. Sayang ka doon. Hindi ano pagdala niya ngayon. Gusto na ako, Jerry. Ilan po, wala akong gano'n, wala akong blog. Hindi ka. Nag-prayer na sa babae ng maganda. Hi, Miss. Oh, Miss. Pag-iiganti ka ka. Saan yung labot? Ay, labot. Ay, hindi ko alam. Ang bilang ka sa kanagen na Sana ka. Nagkakaisip din. Sana all. Which is kaya po. Kailangan kitang pakainin. Wag mo yun ang wala mo lakit naman. Ay na to. Ha? Tumag na ipigil. Awit nasa to ako. open man. 5. At nalitaban. 50, Ay, sige, nalagod ang tawanan. Down dyan, no, sa may aircon. Iyo. Inutok kita mo Elda. Open sa one. Ako na yung nawala ko sa Ako na magpapot. time 57. Have a nice day.
Pamilya. Family feud na nung no. Ay, init na yan. Ano, oras na? Napaikat dito.
Pero tinawag ko walang kwarta. Barato talagang gatas ko. Eh, gusto mo na napakat ko. 50 pag pinabakal mo ka. Ako 50 pinabakal mo ka na. Hmm. Kung may video mo natin. Pero ba ka ganun so? Hindi mo ba ka? Ito po talaga nagtatang lagi. Kung mga hanggang sa baba, may mga kakaplo. Ay, palabakan nga din masarap. Kita mo sa. Sana. Awan pa. Ito, ano, pero doon. Tapos ko yun. Init ka ng tubig. Nene, Hindi ko yan ka naman. Meron na po ako na. Hindi ko rin. Hindi ko yun. ano, Nisay? Mga tinaw-tinaw. Si Mang, ay so binarakan mo siya, narambagan niya doon. Chocolate. Pagkakaon kan, ubos na, hutos ay man matitira. Nagkaralan ka, tapos ang huni nga yung buhay yun. Hindi ka kape. Ano ka? Yun na, sabihan mo man, Happy Valentine.
Sa Indigabos. Ay, yan nini. Taga may yelo kita do. Edwin, ano na itang yelo? Sigurado ito. Ngunit pa si Nanay Los, nagmamuda, tapos mga, so, so, gumang baga, na dahil na, nakakalakaw, agad na. Tinabangan mo. Ako na pa, Tinabangan na. Tinaruan. kinupkup na nila. Kaya ito, nakikilimos sana baga, siguro na mapakton. Nakikilimos na. May kiri ko ito. Sa diring tao na Dae. Matayo na kamag-anak. Sa lugar na Bulacan. Oo. Yun, para Ito mapatulong. pag-aaral ko dati, nag-phone pag-ana. Hindi sa radyo niya ito mga Dai, garo pa ini baga, garo sa Pangasinan, tama ulit na baga sa ano, ako man sa Bulacan. bako. Tapos mapasin na sila sa Kabanatuan, sa nang Kabanatuan. Kaya nga ni, sila sa ano, Pangasinan, sa Arongida, tapos ito na sila na ilusod. Kataraning man sa taan, ang Pangasinan sa Bulacan. O, kaya ang Pangasinan, sa Kabanatuan, kaya ni nga ni, o. Ay, Ilocano. Oo, yan para mo dahil na may oxygen na. Hindi ka rin ba sa doktor? Hindi lang sa hospital. May piro Wala. Ay, pneumonia na rin. Ama yung da magkarigo. Matagas ang payo. Para mo dyan, tapos duduro ang nurse. Ganyan, nagkaroon pa diferensya. May diferensya din ang payo. Yun ang mga ang mga taong napigtatabangan na nga ni. Hindi ko naisip ang pagtatabangan. Pero nagtitelevisyo ka. Ganyan. Oo. Ako man sa nakuha. Ay, pa ko na kuha niyang kwarta na bike. Kasi nasa Kabanatuan. Ano naman sa nabaga? Hanggang sa nung kapanato na. Katani. Pero ay, Oo.
May nawalat pa, oh. Ano? Yung mga pagkaon nila. Yan dati yung auto namin. Pamalaan dati na auto namin. Oo. Yan at Yan. sikap. Tira. 2 million na. Tapos bumakali ko pa. Kuya, ang ganda na sa taga Bicol baga na bakla. Ang ganda na nag-ano. Na mag-expectation. Ano nga, kapag diba, ilan mo dyan sa may book? Kabanatuan. Dada ko lang na pala na hospital. Kabanatuan. Private. Okay. Ayan. Mapaprint ka rin. Ano ko kung may mainit ka? Ay, God. Ay. Ito, ininit. Ako yan. Ay, si Magday. $2.50.
Saan ako pumunta? Hindi naman ako sa
Bakit kung ano, yun ang mga sa Twitter, Facebook. Yun yun ito eh. Ito may ano ba kantin? Okay. May mga lawalit ko talaga. May mga Pinakamalap ano, ano, bago? Hindi nga na, Jo. Kung ina nito. May translation mo, ha? Ama! Spider, tapos, yung pag-snooze score.
Ano yun yun? Akal, akal. Akal na kapiso. Okay. Yan ba rin yan sa Tokyo? Dahil ay, pero yan. 50 lang. No, 500. Zero, ah. Ah. Ay, hindi. Ah. Pinabriya ko yun. Ha? Yes, of course. Hindi ba yung mas duwa, magulo? Oh. No, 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 no. Hindi, ubus na. Ginawa niya yung bata. Okay. Ano yun eh? Gamot. Ay, nakakambakan na. Ano? Data? Ay, no, ba yung kayo? Pulugan na dito. Akong bata. Bahod din na dito. Ha? Bahod din. Biga pa rin mga camera. Puro kami. Para to. Bagas. Ano? Bagas? Yan, pagkakita ang bakalaw. Tapos, ano, gata. Tapos sarong kape. Ako yan. Ano na? Sige. Kung paano niya na nakawalang hindi. Oh. Kakoy ng 20 dito eh. Alin? Yung 20 kasulig din. Ngayon mo na ako. Hindi ko na pa. Ha? Kita may tahok dapat ano? Ha? Ikaw ko sa'yo mo? May tahok.
Kamunaan. Ah, Kadot sunga-sungahon. Kamunaan dyan. Hindi ko yung tingting. Yan man nakalagakas. Ring. Ayaw ka. Open tab sa ano. Tapos. Kita dito mag-win. Pag-aray na. Pato, okay. Ang tawag ako yung ha? Kung ang tawag yung gusto, ano, Swarm. Yan magagawa pa na nagdumirin na. Ayawan. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Ano pwede? Sarang ko po naman, pinsay. Ano? Sarang ko po naman sa ining kong picture. Nagtawag isa, no? Ay, tika na dua ba yan? Oo. Baba, isa. Pero duwang ano, picture. Ang tulong pala na ka, tulong ka na. Ito ka na. Pagluwan mo ka na, nasarap ko ng luwan. Sarang ko piyesa lang. Okay ni? Hindi ko alam, may nagkakawat ako. Nabakal ka na? Yes! Yeah, sige. Tagalog, isip ko. Ikaw na makapag ang huling cup na yun.
Yes. Pati pa yun. Hoy! Yung ilaw sa labas. Dapat niya pala ng libingan. Oh! Yung ilaw sa doon. Nilagyan mo ng asukal? Gorang mo na naik kang gapong. Uy, kulang na piso, Jay. Oh. Ikaw sabi, Jay. Gio. Hindi niya mahiling ang propol kayo ng araw. Ayip na po nakakalaban na. Di ba na? Maruhin yung signal. Ako yun mag-vlog. Kulong kaya.
Ano, pangalan pa niya? Kakabog na yung mga bang. Ako bagay ni... Punta din ako nag-hero. Wala na kamo. Yun na, yun dahil man na nakakapagpapin. Naman na. Mukha. Hirap mo na kalaban mo. Ano naman ako din na daw. Ano na mag-hero. Ako din ako mag-hero. Mga bubang kape. Ika lang ha. Hindi ka makakapag-take. Pag siya nagagat, puta. Uy, payo. Uy, payo. Uy, payo, ubos. Uy, payo. Wala, isda. Sabi Wala, ko, ubos. Oo, ubos. Uy. Tapos wala ka ba? Ay, Ako. narapatan akong saro. bawat kaya. Narapatan ako. Rabatan ko na tindahan ka mo. Tena. Darla. Itong bahay. Turong taligdan mga apat na inyo. Mangyayari talaga sa Corpus. So, inarali ko yung kasalid. Hindi mo bago. 80 asa itong hinala. 80 months on salid. Ang pinaka-important tigitan so ano ba? So sa college so tiye, itong pinaka Ang mabawi. dyan baga so akit mo malagaro sa bigi. 40 tami tarong tao. Is na po sa eskwela pa sa San Jose kasi naman sa dati sa San Jose. Oo, mababaw. Minsan baga ang ensayo sa Picaras to. Interview pa lang sa akin. Wala ko. 15 to 17. Upag ang daw yung mga. Doon ako po na siya pupunta na siya dito. Marcelo Barbosa is yung nagdudulo. Tagdaw. Ganun. Nakapyaw na pala. Lakas ng tubang aman. Wala mong na ano, nakaisuko. Zero, makairak man. Nakapuli, di na nga gawa. Nakabuha. Wala mang daw, dahil makiro. Buwaton ko nga siya. Sana naman. Ikaw sila po sa pinakananin mo. Sabi ko nga,
Tutubog mo nga yung iyo. Bulaga. Alcohol mo, boy. Alcohol pa. Anong flavor? Kasi mga ipas, dahil yung mga kira, mga bubong pala. Ito, baka, boy, sabayan ako, boy. Ay! Ano lang pa rin, no? Sarap na, yan pa. Boy, sabayan ako, boy. Boy, sabayan ako.
kasi kula sa kuya. Kula tapos. Oh. Kula sa kuya tapos tarong kuya. Dapat to. Ano yan? Ano yung pangalan mo? Okay, sir.
Open. Uy, nag-ambay ka po. Wala ka. Obi-Wan. Uy, paano pa dito? Ganaan makaka-ali natin. Kaya galing pa na mahala. Marano, nalak ko. Double kill. May pag-training. Pero ganun ako kalakas, alam mo yun. Makabutan po. May puta kaya nga sa bata. Ayaw na papala nga. Ito na po iwan ito.
Papalusot, nakalas mo ako. Ay, parang ako yung ko doon. Uy, sige. Pusa. Para kaya matuwala. Kaya nito. Bilo ang background na Kaya pagmamahal na Pailing na amo, kunya na nakaargo pa rin. At nalumo ta. Duwa. Sangat ka mo sa likod. Ang payo, nagsabay. Sangat yung pala dyan. Bilo ka, man. Ako nga buo ko. Uy, narasin. Sayang, narasin. Bakit na ako buka dyan mo? Ayaw. Sige na. Ayaw na. Pag yapit mo. Sabay, higa. Hindi mo na, pura nung. Talaga, sisi ko. Oo. Tulga ba? Na all. Kailangan. Fire PH is ready to blow. Balik muna tayo ano.
Taas. Ano lang mo yun? Wala na po. Ano? Wow! Kaya lang sa mo. 191 ako sila 145. Kaya na mo. Okay lang kasi ito. O tala, pilit to. Kalaban. Kaya. Uy.
kwarta mo. Sira. Ang kwarta mo yun sila. Yan o. Sa brief. Lagot. Kaya mga bangir. Gana na kami. Ay, nakapit mo. Hindi na ni. Ayun ko. Sabi mga days. Kapit mo ba ganyan? Bawal. Naglaog ka, gadang ka. Walang ka. Kapag mabuto kung kaya mo. Hindi kaya mag-ibot mo. Parang yung jamba. Kasi kakanta ng pangalan.
Down. Down. May down. Gusto ko na, may Sky Race. Anong power? Diba? Saan? Ang power? Ako, pagdarami ko. Isang alin sa bakal sa Juan? Hindi kayo bakal. Ano? Pati ano? Anik? Out na sa, one. 30, Out na one. 50, set ready. Ano ko sa namin? Mali, joke, piso. Open the sa one. Open na sa one. Gadong ko. Kaya may talaga. Tok-tok ko na. Nagbabaw ka, magtingay ka. Sunod mo sa pagkakaya. Ay mo, ay, nay mo ka ba nga nani? Malil. Ano ko? Wala pa na ako. Kiss mo ko ako. Order. Yung loader yan? Order! Hindi ka muna magpailig, hindi ka muna mag-ano sa yung... Patay na rin, ano? Hindi ka muna to. Yung huli. Maglabiwan ka muna. Pag-upli ko siya. Hindi ka mahalat ang kalaban. Ano ko ito daw? Hindi mo muna pag-garagano. Garagano na. Ay! Pusi, ikaw na mag-dos, ikaw mag-dos. Natulog, tulog. Sige. Gusto. Tulog. Mamaya ako wala. Bakit na ako bukatan mo? Hindi mo tawag ang pangalan. Salamat baga. Diba, tigilig ko nga. Ano, yung 16 brown. Yeah. Ano yung sa nagkatay daw? Ano pa yung, ano na pala mo? Ano pa Ari, okay. Ari man sana? Okay ka. Binakal na. Ari, okay. May ganyan pa. Wala ka.
daw, Mark. Agila. Tangin naman ako, Mark. Tapos na. What the thing, no? Mark, tangin naman ako, Mark. Yan o, tangin naman ako dyan o. Anak, Mark. Uy, Bakit ano? Tangin naman ako, Mark. tira ka ng PIP. Tira ka lang, Mark. Yung gimna. Shoot, bata na ito. Tangin naman ako, Mark. Tara, Mark. Sumukuha yun. Yeah. Parang mo eh. Gamit ang panisa mo. Karon. Uy, Mark, tangin naman ako, Mark. Pagamitan na lagot ako. Misak baga. Kayo no, boy. nine. Kayo no, boy, yan nasang ko. You know, Yung kayo na may mga nagdasta. Baka na? Hindi ko yung sarungan. Hindi, wait lang. Nagawa ko kapag ginawa ko. Wala. putang hayop na yun. Puta kaya nga. Hayop ka na. Sakto lang gadang ang abang ano. Pero pag ito mo na. Gusto niyo masasarap ito. Pagkamitan lang sa ako, Mark. Alay ka pala Murag man. Bakalin na itong singka itong to. May pampahit ko naman sa linya. 70 O gano'n. ano sa ako pagkamitan na ako. Sinta nalabot sa ako. Gaya naman tulog siya. Para Gamit na ito. Sindon mo na sa ako. Ito may profile na Robert Poby. Pero susunod sa'yo. Sabi ako na. Dahil mo para. Puro do ko masarap gamito. Sinta na. Yan, dyan mo. Baga dyan. Tilapia. Para kada po na. So, bangot kang gulay. Pero nito dahil doon tilapia. Payo na yung teknika. Tapos saluang ginaluto. Kaya nga. Hindi ko sa kuya. Ang pangalan to, Carol 989. Alam. Manalo kayo. Carol. Alin, yung super tekon. Gunay. 989. Ang galing. Bakake. Okay. Ipicture ba ako dyan? May tukwa. Putang ina. Carol. Ano? Carol 989. 989. Ang password 123456. Ito ba? Ito yung sira? Sarap. So, sabi ko na yung gamit ng Mark. May Person mo na ba? Nakakain. muna ko ikinipos mo. Person mo na ibig sabihin sa'yo mo na. Paano man? Tuwan ko. Luto daw. Kayo na ako na ano muna. Tapos, pinarap mo na kanya. Yung nga tatao, pero pag talaga nito niya, tatao. Magtatanong mo ka. I think so. At hindi nga eh.
Uy! Music. Kapoy. May tulusan ng bading. Tulo, ang ano, uniyo, taro, duwa, tulo, apat. Will! Masila ka? Para di mga bumba ito. Naroon na bagyo na. Ako yung nag-gusto ko. Hindi ko mamabal yung... Butang mo ako kulong din mo sa video. Kisay na bumag. Tugang mo? At nasa tray, open mouth. Kailangan. Kaya mga kulong. Kasi kinakailangan na kaya. 50%. Good evening. Kitchen nga na nagkarara. O ka mo na nag-ano, nag-control. Hindi, kaso daw ko na si madam. Alam ka pa ngayon maubos. Hindi ko malaram na yung birthday kay ni. Utang kaya. Ano? Hindi ko malaram ka ng birthday. Takay, di mo na na-refre. Ayun o. Ayun o. Pero. Subayain o. Ba't yung bagayin yung almilo? Pasok niya ni May. Murahan sa may may ikos-ikos may. May ikos-ikos lang. Ano na mga ano na. Ito na ito. Ang gato sa nanaw. Ito, ang porteo. Adi, eh. Doy ko, doy na sa no. Pagalo mo. Para tayo ko. Para doon PIT. Okay, kinain ka. Makakuha kang ikos-ikos. Iyo, pagkalami so, ano, siyang pagkalami ko. Kami ko sa ano dapat limang ito sa putulan ko. Ay ano sa na, Hindi. pero, wakong ka na tatod. Wanda. Baka kaya mano ka ta? Wala to. Ano yun? Ano ang tawag? Ano? Sarap na. Sarap na. Balik mo na sa ano dito. Ha? Balik mo na sa Alam mo yung wato? Hindi ka pa magtago, bubo mo ka. Namaya ka ba? Mil, wag na magtago. Pwede. Pwede na. November 3. Magkano ka naman, G? Ay, Mil. Ordinary division. Ano? Bago ka na. Siya siya. Terus ko na pa yung pistol na mo. May coin. 20 mil. Kailangan. Super Willis Pinan ang hayop na yun. Yung pamalaan. Wala mong tingnan. Dapat na yung sino. Yung zero. Dali na po na. Ayun. Pag 3 o, pag 3. Ako nakakabot na sa kakabag 3. Pati may upis na din.
Yung nakakalakan. Uni ay kalodero ni Nate. Gago bagay ni. Eh, paano ito mga po? Oh, paano ito magamit pa lang? Ay, hindi. Mag-3. Kung may lead, na delete. Sikatin mo kaya. Putang ina. Kasi nakakita. Yan. Tira na sila sa Jang Binay. Marot ako sa Jang Binay. Pero maning. Pero malita ka nga po kasi dinidiscard yung ano niya tama-tama. Tatay na ano. Dapat din yung utang kasi pa ng bubo. Isip ko Yun na, wala na. Yun na, permanent na, wala na. Pero magagamit ko na ito. Ako, ano. may pinay ka o pansin nyo. Ay, sa klase kayo tumakaw. Sige na, yun na. Iusip kay Kuya Bukbuk. Iusip. Ay, ako rin ako. Iusip kay Kuya Bukbuk. Nagkakajuwa. Iusip si Joan, may juwa. Tunti na mo! Diamond, diamond, utang tara mo Ano pa naman. yung kabubuan? Buo na yun. Buo ka! Ito lang yung nakapuro pero minakakalwagan ni ma'am. Pag binakalwagan. Sabi, ano da, ang crush na ni Michael siya, gusto pa crush ni lalaki. Oo, wala ka. Sanat na po ka. Pablo, mapaling ka sa bubo. Sir Joy, ganun kaya. Nagpaling. Hindi ko ulit ano. Ala ka dyan. Kaya rin hindi mo yung magtaso. Sana. Wow. Malapak pa. Malapak yan. Malapak na. Dalawa. Inis na naman. Ano ito? Please not. Tama daw na ako sa pinawag. Hello? Ano? Pagkadisyon sa posted na tindahan ko. Sa posted ako. Ilag ka mo sa nadumo. Nakak naman na sunik ka. Or palanggo ko na ni Mark. Ay, sa dising na ako. Magamo na ako. Sige na ko na kung pasahin. O sa dasawa. Ano ay itong pangalan? Ano ay itong pangalan? Good evening. Ano ay itong pangalan? Yung sismita. Aren, Pogi, Double N. I don't care. I was on. Hindi ko
gagamitan dito sa anong inyo. Hindi ko masabutan kung bago, hindi o bago, ang nagagamit. Kung di siya gamit, favorite. Kailangan na ang gusto na. Jasper. Alaka doon. Ulog. Kuya na. Iawat ko. Ayaw ko. Ayaw ko. Pusit ka. Alam ka na. Ay, siya kabunta. Damon. Damon. Ate. Bro. Good evening. Dadang ka. Eh! Kuya kami siya pupunta sa takuan ng biyan. Ay, punta. Pusit ka. Nagagapsoy. Araw-araw. Boboy. Yan. Ay, ganda ko, mura ko no. Hey! Gawa ang mura ko no. Nakatangas na tulog. Hindi na ba nagdidibig ko? Ay, nagtatangan ni... Pero sa rumbulan natin, ano na nangyari ito? Ano, parita ka? Ito kasi rin ito sa kumuna. Ito man din. Baka din nakamali. Ano, na, ito, nag-iisig ko ka baga. Kumakawa. Sila pa istorya. Si Seda. Taga-sign ba? Taga-gamon. Paano nag-istorya sa'yo mga nagulungan sa kumon? Kasi tapos sa kanila. Lalakaw siya. Nagmumotor. Ano yung lugar ito? Alakaw doon, mga 4 na oras. Nandiyan siya kasi yung duman. Tapos, nahiling yan. So, amiga ko. Tapos, Uy, sabi ko, susunto ko. nahiling ko ba yan si Mami? Nakikibo na yan. Hindi ko na yan yun. Duman yan sa parang. Ibig! Oras na ako. Kaya na edad kayo ito. Hindi ako kumakain ko dyan. Itong editado. Pwede naman, sumaba doon. Yan man ito makikita ka. Yan mo. Kami ang gumito. Tapi diferensya na nga yung kayo. Oh, yan ito makikita. Para may mga katrabaho ito. Katrabaho pa sa akin. Nag-iinuman. Duman mo yan sa lalaki. Meron ka na may diferensya na sa pag-isip. Nawa, nang ibungkat. Yung bali din na yun. Hindi mong pwede ang dagitan. May diferensya. Kaya mong gibo, ang ganda na kita. Yung bali doon. Dahil na pag-good niya, dahil na pag-ipito, dahil na pag-hulugan. Pinangkwento ng maganda na height. Pero may mga buwa talaga, mga violin kita lang. Kaya mapigiwasan, mapigil na rasa. Ito, ito, kulong baga, gibukan mga pamilya. Piga ko lang kadina, tapos kulong sa sarong lugar. Pag nakakabuhi na, nangungulog na sa tao. Oh, hello. Parang na yung... Kaya pigibo rin da, ganun din da, kulong, kadina. Yung mga bubuang arko, mga violin. Okay sa por. Wala kay kabaga. Laki mo. Masa dito? Basta laki mo. Tapos medyo lapit sa, Yung laki mo baga masinig. ano, karong pidato. Kakakin na dati ito. Kaya dyan. Ano yan, nabasa mo taro? Paano ka, Jay? Ulit na sa iyo. Jay? Pero, ano yung laban niya, nagkaki? Ano yung maka? Mali.
Ito na ko computer. Pinili ko ng kanto gusto sipot, pangharang. Sipod ah. May sipot duman. Sipod ah. Kapag may marang. Pinakagan ko sipot duman. Ano, ang pirang kutsara pinalagay. Wala ko kuya. Hindi na naman doon yung makakon. Kinito. Hindi na may wakto pa. Open sawan. Sawan. Kuya, gusto ko lang. Welcome, Gio. Soup. Kay soup yun. Walang pangarap sa buhay. Ah! Oh no! Ay! Ano si? Tara. Panakulog ka. Huwag na lang. Kumay. May tao na. Ay! Ano yun naman po secret? Kaya na po mga mga nag-cellphone na rin. Makakil rin doon. Computer 1 Kuya, connected. Ayun po sabi nyo man, nakagalang kayo mga antina wala. Para mag-stop kita. Yung Excel loader, ikaragang kita ko na antina. Yan ang Naglalaro ako nito. mga apat. Hello. Antina. Ayun. Ako. Ako makarinig ako. Sabi ko na, ano ko ito? May ano ka, may gumugol sa akin. Sabi ko, pero ang web, sabi ko nga, mati 5. Ang section mo? Nakalugod sa section. Nakalugod sa section opal. Opal. Ano nga kung bagay pinagawin mo? Bakit ano yun? Sarong mo din yun. Sige, anong ang nakalagmape? By opal. Hindi ko pa pamitan taon ko para naman. Gusto ko na lang. Lakotan na niyo. Narigot ko mo. Sa prisoner. Get out na. Opal. Gandawan dyan. Sombre ka. Sa 18 verse. Balik ka. Ulit ka. Yung paplanta ka, ano yung kung matapos? Yung nag-aabaso. Yung mga nag-aabaso. Wala lang ang mga tao. Ano? Ina. Dating girls. Dating girls ko ni ko. Asahi. Dating girls. Samboy. Dahil yung po daw. Lima may 8. Tapos may 8. Tapos ano team? The 18 girls. Bubulin mo po ito ako. Nakasamon? Sa idol? No. The ating, ano yan, no? Daan team. Yung mga daan team girls. 18 girls. 18.
A baga. Mga itim. Sige daw, Sa Mio. Balik ka doon. Ay, ito. Mga dating girls. Ay, magdalaga ni Hilda. Tinder. Ating tawag mo kung ublong ka. Wala. Daublong. Mga yung dating girls na. Yung ako pangamag. Natagayan sito. Anong dating girls? Ano pa ang pinangalan na dating girls? Girls Pagkaro. Oh no. I think so. Ano ba yun? Hindi muna naman. Isusi og so gawain ito so. Lapin ko man daw. Nanay. Yung gok. Cloud. May pa din ako nag-spill yung di ko ka. May cook. Ay, pero ano. Say ka na kain na ko pang kulay-orange. Say ka na kain na ko pang kulay-orange. Gaya ni Juan ito, si Unggo. Sabi ni Juan, si crush ko, si Unggo. Sa taga-boy, may bagay ni crush ko. Uli, mistra ko kanong si Wambuates. Uli, mistra, may kanong grade 5 o. Uli, grade 5 ko si Wambuates. Ay, mga kami nag-ako. Para sabat-sabat. Ano lang tayo mag-ito? Sabi na ng Wambuates. Sumalit ko. Kailan siya magaganon? Wala pa. Kung kaya namin naka-reach. Kaya namin nabubuhay ng buhay. Aring ngayon ka. Sipon! Sipon ba? Rabis ka. Sipon nga. Alam mo, sipon mo. Sipon mo dali. Magkaroon na. Tao, gusto sumbi. Ay, bulatong ka na. Lalaki mo to. Ay, Kasi bumabalik mo para makukulay. Wala tayo malilipot. Magbibili ka pa sila yung titibig ka. Wow. Isay. Gindaron ako yung guys ni. Wala akong mantos. Sisigdutugan ko para mag-sa. Kaya akong darurat ko nga ito. Sarado ko din kaya ba? Nung ano may tawag sa lao. Mga gagawa ko. Hindi ka mong bayaran. Ano, hindi rin ikamat ni ano. Ikin ka po nga yun. Yan nilas ko niya. Yung nakatiwala to ko. Wait lang kinita niyo. Narikis. Nakakits na nilas ko. Hindi, minalakas ni. Nagtitong mo. Bang! Bang! Ay, uy, hindi ako nakalit. Oh, luso pala ito.
Yan o. Lakon ko tayo, lakon mo. Meron ka, Johan. Naku, mo magayon, no? 26. Listado ko malito nga. Sila, Precious. Una ba ito? Sorry to na ikon. Bakit ito? Hindi ka kasi na ibon. Ang listado dito niya ata. Ayun, dito. Dahil magaling, abo mag-reply. Ano? Nakachat dito niya ata. Sa ibang napit. Ano first date na nila? O, nasa Trey. Mga kababayan, okay sa Trey. Serendipity Fund. Fall in love with you. I hope you know. That will be. They won't let go. Dahil makabuli tumilikat siya. Dahil nag-release tayo solo. Ngayon ako lang upila. Hanggang mga bahay na lang ang itagaw mga kanya. Parehas naman kita to. Tapos ko life mo sito. Kundi, kung baga siya kundi, masya. Siyempre ito. First, sabi mo. Lumas di BCGR. Sage. Watch natin. Sana makaulin ako dito. Valentine's Day. Yeah! Inauna ko sumagot kay itong babae. Dito na ako siwa. Inauna ko sumagot ng kalatan. Ayan. Pagkaroon mo, still won't let go. Paray. Hi guys! It's up, it's up. Nakaka-vlogs. Hindi mo. Sabi mo din ba yun? Kasi look! Sa'yo. Look! Ano yun? Ako, yun daw. Gamit ako
Ay, Stylish pa naman talaga. Asabat, ano? Stylish pa. Uy! Gusto ko nag-beat ba? Nagkakalaga ka nagawa. Ano ko pala? Kalimutan ko pa. Sabi ni Ken! Huwag mga wife. Pacquiao. Pumapig ng wife natin ang pagkuso sa lakay. sarap ka yan. Pakyaw pala nito ay, oo, porkada ko ito ay. Tingnan ko kasi dyan, Carl. Happy boy! Porkada ko ito, kaya tingnan ko ko. Dito, tubig, ito sa mga ako. Makakot yan. Next. Talaga na. Bravo, Rob! Don't touch me. Mabot din na ano, picture. Touch me if you can. Subay tulog. Subay na ako. Talaga. Pinto ang daan. Puro yun, ayos ko. Tingnan mo. Hindi pa ako dumaray. Say nga, hindi kasi sa ano, Sage. Bako pa sa mga ano, Sage. Pako. Sa mga ilaw, bako sa ano. Si ano daw. Tangina. Wala? Florette. Tinawan na doon ng kapera ng bayan ng trade. Dahil nagaliwali na taday trade. Ay patubag kung pagalit. Mamaya. Magbinado mo ka na ba ka? Dumara. Trip na nga. At kung dapat ba ako, katorti na ba ka? Makinti na. Ano pera ang ulubot mo? Ay ulubot. May hulugay ka? Ano yan? Mabait eh. Kasi ito ka ba? Hello, you know. Sige na tayo. Cornet. Cornet na. Wala. Kasi tas. Namak. Bill. Ito muna man. Balik na, ma. Yay! That's crazy. Kasi ito. Iyawan junior pala nito. Hindi mo kamukatan mo. Ang sa'yo yung pangalan ko. Tarang sa'yo yung pangalan ko. Hindi mo kamukatan mo yung Pacquiao. Michelle. Tutulog kita kay Pacquiao. Talog na sigaw. Lul. May Ulang nagtibay. yung ano pa yun? Gusto ko lang. Next. Lo. Dr. Lo. Yung daw ang bukas mo na lang ako. Wala naman nga ni Ido ka. Sabay-sabay. Relax. Extra timer. Ay ka. Kaarte mo. Kaya ko. At ano, ikinati ito mo. Oh my gosh. Oh, teka, maglimutan. Dahil na lang.
Yun na, iinit na yun. Sino? Na, Paano mo sunod? nahulog ko yun lang. Camouflage. Nahulog ko yun lang. Mabigat ang bata nga yun. Dito! Natutuwa sana yung pag nakita ko tago. Hayop ka. Arot! Ba't mapadagi? Dogs! Napakam dito, dogs, so. Wala si dogs, so. Okay. Sugo na. Tugol na hayop pa. Okay. Tuluwa kayo nga. Magtutulog tayo. Kumayit nito. Inano ba kay kong lalaki? Toto. Ayun. Hey! Sino pa yan? Kakapunta! Nakakaan. Road trip! Road! Score! Sub! Kakapunta! To the road! Road trip! Road! Yes! Chip! Yeesh! That's crazy! Nakabuko kaya? May friend ka. Nakikig ka? Nakikig sa'y! Singko ko! Bilang mo, kumayit. Gagawin sa bukas. Anhay si Pia. Balik. Nakabalik kayo. Kabit kayo. Pati nga, kabit. Kuya, masama naman. Pero morotor ka. Pang! Mag-game lang naman. Ano yun? Nakinig ko na dito. Tapos ako. Kasalam, makasal. Naman. Ulo, inutin siya. Paano? Walang mo, bago. Inutin siya na nakukuha. Inutin lago. Inutin lago. Dito lang. Kaba. May nakulog yan? Gaba naman ang... Ako tingin Nababawon. Nagagawa ko pala yun. Dancer! Mawag ka na, Trisha. Matutulog na tayo nung matutulog. Matutulog na tayo. Tutulog. Look! Go away, boy. Go away, look. You look. Maano mo sumilin yun? So, hindi ko yun. Maano ano niya mag-iray, mag-iray na. Pero di mo kahit hindi mo sa ko. Sakto na ayun ka. Every night. Oh. Wow. No,
Dala pa. Kamagay na. Sabay ka nga kape. Mati ka kuna ko na yung ay di ba online man tanang
Pira nagag-drops mo. Sabi mo, piparbakan mo, piparsahin mo. Uyoy! Di mo ako mauwi. Kaya, Art industry. paano, bakal? Paano pa yan? Di ka magbakal dyan. Tayo ka na bakal. Ano, dito ka na bakal mo. Pero minahan mo. Lugi ka. Kita ko na rin. Jessica po! Dumang ka. Hindi ko na pwede yan. Ay, So, lemon egg. Hindi ka nakaang. Nakakuha mo sa dumusayra.
Ayun eh. Ha? Si Duday? Ano nga siya, Jack? GLP siya din. Nakadaw po kami kayo ni Pading na pa, ni Pading. Iba ka sa ano, pero iba mo lang kulay din, Jack. Yes, po. Kami sa ano po, nakaalis po. Thank you for saving my life. Ika, kami ano po ka? Ha? Oo. Tay pa si kuya mo? Iya. Sisay. Tawan mo man. Tinawan mo. Tawan. Gusto ko yung si Kista. Tawan. Ang tagal. Ha? Natakot pa ka siya. Siya ay na-shampoo na na. Ay, si Jane. Si Jane. Sige, to ayaw. Hi. Mag-lost dyan, pangiring dyan. Sisi ka nag-research. Hey, kuya. No, talaga go. Ay, ng pintaw. Marulas-kurulas na ako na yung panunglao. Tuwata ng pinto.
Tangay. Tatlaan ng ano, pero marinig ang salita. Ang niwang ba? Wala ko dito. Tapos ako, open man. Open na. Bossy. Sapot. Alam mo ka na niwang ano. First five? Ah? First five? Hindi pa, magayon pa niya. Thank you, bro! Thanks! Thank you for helping me. Ay, bayan na rin daw homework. Magayon. Kinanta, pagkapoy ba? Ano yan? Pagkabanga na nag-isip siya. May tulog. I'm Mr. Pila kayo? Hindi na. Hindi po yung dumating. Okay na tayo. Mama. Kahit mama talaga. Ang mababa ko sa ng grade. Else, mama. Kahit sana sa ibang subject ko, mama, na-maintain ko, mama. Ano, with help. Naasan si Alex? Oh, good. Ano lang, ang turo na sa mga tinaralang ko mga kaklase. Mawiday na daw ako niya. Kaso lang, 96 mama, tapos 92. 96 na lang, tapos 92 mama. Okay lang ito, di baka mabutong. Sana halang ko magtawag si ma'am sa USSP. Pag 51 ako sa USSP. Kaya ko nag-FP2, gari ako bawa ako sa invite. Ang periodical ko, Karon naman ang hababa mo sa periodical. 34. Sign and math. Na may grades ka Oh, na. 92. Oh, alang ka. Walang ka. Dati 91 ako. Sa Gisel, dati 93. Ha? Sa Gisel, 93. Yo. 89. Ano mo yun? Ay,
Alang ka si Giselle sa imo dati kan nakaagi first grade. Ngunyan na ababa mo. Ang naalala ko, ang bigat niya kay tumama, 89 garo, 87, 89. Ano ko, 93 ako duman sa business. May halang ko man ako duman sa ES. Sa USSP ko nga ni, 98. Sinabi ko ito sa iyo, sabi niya, siya man nagkapo. Dati talaga. May grades kang 98? Oo, sa USSP. Iyo, sakay. Oo, sa card. My goodness. Ang nagtikas kaya ako duman mama. Tapos inistorya ko lang sa inyo sa bagon. Saan ako duman duwa, saro, minsan wara. Ngunyan, ano daw mo yan? Iba na kayong teacher mi duman. Dati alam ko mag-talk ko sa teacher mi. Ngunyan, iba ng teacher mi sa UCSP kaya dahil mo naraman ko. Sana lang din niya iba pa. Talang ko man so, katulad ko. Talagang minsan talaga na nagiging doktor sinda mama mag-aral ka sa periodical test na mama sa periodical test ang score ko daw mama fix na sa periodical test pero sa mga outputs mo na pwede pa ninda ito hilaon mama Iyo dini. pwede pa ninda ito hilaon mama kay doktor kung may ito mama sa science ko ginibong te sa doktor ko mama adi science ko at 60 mama kung sana ang mali Luto na. Luto na ka na. Laga. Hindi sa kuya, bakala kaga sa naitano mo yan mo pritos. Ang sige, nalaga na. flavor pa lang kayo ito mama Ay, mag-dapat yung mag-fritos. Wala na. Iyo, ilaga mo na sa gabos. Ako naman, sa kalayo ko na. Bakala kaga na sa na. Ano? Prito pa lang kapag kayo dito sabi kapag nagluluto siya malana Kabayasan. bawal talaga ako mga araw kayo nila pagkaon kaya gulo-gulo ko sa toro Bawal po kita ka. kaya talaga once a year kasi nga nitigtang ro ako ni Giselle kag serya tanang bakal sabi ko dahil man ako sige bawal ako Tapos, sabi ai dapat na kaya ako niya ako sabi ko daiman sabi niya mo talaga tapos sira mo na pero sa rito so cheesy mag-suting sabi ko sa'yo dati paborito ko ganito elementary ako naubusan sa kantin papermiting ko baka tapos sabi ko mo man sabi niya sure ka po talaga bawal kayo kan ay taduwa binakal niya tigsaro ko takam. dahil ko kaya dati bakal ako duwa tapos sabi ko mo sabi niya sa iyo mo talaga duwa Tama, magpakala ka gan. Iya. Iyo da. Ako, ada ko din daw. ako ibig ko po ako ba kaya pa to ano ang pinakamarap na ano payong Ha? Iyo tinawang ko ito. Tulong na sa natalat ng magduwang.
cheesy burger pala ng flavor pansarap mama. Kaya kalam na yun. Kaya mga karne ko da. Bacon. Iwang cheesy burger. Parang Hmm. Thank you, bro. Mga reklamo, yan po ako. Magkakatula ko. Kasi pag reklamo ko. Iya. Kasi mapasawag siya, siya pinapakatawag. Seven. Good evening. Kamu lebih lang sa sobrang magalit siya. Open da.
Sa kulon. Ang tama. Nag-vlog ang tulad. Grabe na tulad. Pag ano niya, kung nangyari lang yun, mga tao, baga, totoo. Okay, parang may ganada mo daw yan. May ganada mo. Magastos mo din daw. Pero ang mga artista, Pagkiriling ka mga tao. Pwede mo outro. Ang TV ba ka? Dahil sa kong TV mo ka pala ba? Lalo na kung makasawakay ng Ang TV daw sa YouTube. Outro, pwede mo ilingon sa aga.
Ano kaya ka nga, siguro pala. Yung pang nakakaya, yung mga lupad na natin. Hindi no. Gulaw na tulad. At nauna na pa na. Ito yung sito yan. Tako na po yung itong nagpapeta. Hiling mo dati. Hiling mo baga dati. Nagkaroon sa kapag buhama na ano. Ano nung sila dito sa gilid? Wait. Ay, Wait ba? Sabi ka po wait. sweet. Suwiwit. Hain na daw ito. Ano ba na ini? Day ko na na. Sa Manila ito. Oh. Puro garing ini robot talaga. Tulala, pero
isabog na. Gawa sa inyong lugar, makakailing ka. Hindi masama. Nabuboring na ako. Walang May depression. walang talaga siya. Tahimik ko, kuya na siya, inborn. May subiso. May nadalagan ako. Unya kaya so ama, garna ko masabi, ini daa. Bakit man da yan dati araw ko? Inborn. Umuhit, nagtaram. Ang mga kaarkan libre. Siya Pwede mo sa pag ano, pag mali si Jacqueline na ulian na nakakahuron mo. Hindi mo makahuron. Oh, again. Tungod ba? Oh, palibasan na yan.
Anyan! Anyan! Kasi ano naman yan? Pwede. Ano man dumaan? Bunda.
Dapat samip talaga. Dapat ka ano talaga so. Gagawin meron pa ka. Sila nga to. Naghahagan. Ikaw ba kayo? Ay, kinakal mo dyan ito. Ewan ko na mga masumak-suman. Oo na, umaubos. Ha? Nagpakagupin na ito. Buat ni Dudig Arsa. Sarado mo na nini. Paano kaya? May nagkakaya. Oo, yan. Ma-heart na nag-heart na sa plato. Puto ko rin yung 20 Ayun pa no, ay, Deo, nakalagay ko ako ka na. Alam mo, Deo. Ay, dapat ipaloy mo, ipaloy mo, yung Ay, Ano yan?
Okay, mapili ka na. Ay.
Hindi na kaso, di ko. Number? Igabayan kung maramdaman. Pati sex na, masayang ako niya. 6. Ay, mapamuti ko ako ba? Oo nga, wala ka, mati ako kulog pa yung hagi. Nanangiturog ako nga. Buwasan kami kinutok pa ng Tibuyan na set sila ninda nga. Sa block ay set pinamaranggal. Wala, ito pa. Padang puntat sa ano. Naman sa teacher, may pinaano tayo dyan. Si Kuya nga, sinuntok sa San Roque, nagka-black eye. Tapos, ano ba nagreklamo man yan, nagreklamo man ba kaya. Tapos, pag reklamo, hindi natin si Kuya sa barangay sa barangay. Lord, sa harap hello, son. Muro kang ilos ka. Puto sa inyo pala. Gusto ko nga niya. Kaman.
Deng, happy friend. Gusto ko ano. Picture. Ano na ito? Tatulog ko yung ari-ari ka. Huwag kong biwan. Nasend mo sa messenger. Durog. Awan nga yung pasik-sikit ang nabot ako pa ng gan. Pasuplay daw kang cellphone. Papayo sa 20. Kala mo sa kasikin. Nata daw. No, kala ka. Ang blue nga, yun. Nasa likod sa Ano? Original tape na lang. Oo, tulog. Siya daw kaya ito. Pag silang kanol. Pero palok naman ang kamot ang kurang ko yung niya. Gusto kayo naging sikat-on. Palong-palong. Ako, kaya. Nakala mo makain siya din siya. Ako, ko dinner si Beatrix nga. Pre sa magkakain Ako, sa. ang ayot na pinay ni. Ang dulo kang Nakarabat. Redmi 8. Redmi 8. Dua man lang. Pinadaw ko pa rin siya. Puta ka nga, ayop ka, bubo nga, ayop. Puta ka na, bubo nga, ayop. Hindi ko pa natin pakla, ayop ka rin, ay nag-hero. Yan ako. Dahil magkakaul. Dahil magkakaul. Pero wala yung tanga. Ito nga na nga, yung mangaut. Mangaut. Ito na siya.
Isa na igo. Nakayo. Ay. Alino, may 5 seconds ka pa. O dito, ulit dito sa ro. Mahabo pepe. Pila ko lang kayo ko. Mahabo pepe. Wala ka nang kapit ko. Uli ko ano bro, nagtamo na ito. Utang ina na. Mag na skin ni. Uy! Ano to eh? Adito. Ito na yan. Hinapagsoy. Soy. Oh! Ano pa sila yung ikaw? Ano pa yun? Ano? Paligat sa kapag ko kayo. Paluyo. Yung dala sa. Ano yung ano? Yung kasal, ano pala? Ha? Ano pala? Travel na ba? Hindi naman ang kusubyak ka yun. Ang rekli ka. Hindi naman ang kusubyak. Sure, no, you. Oh, lumayo ka. Ah, ito. Bago butas, bago ka mag-space, sigurado doon na nakanokso ka na. May puro ka na. May puro ka na. May puro. Jump, baby. Oh, Tatot. Tingnan mo daw kung May naglulok sa goal. tingnan mo kung may short ka pa dyan. Kaya, tawag kita. Ibitrate. Kung patubago ko ba bago nagkakot, nakakait ka mo to. Lalis ko ba? Ay, huli ko tapos siya ko man. naman doon sa yung namin. Kaya wala kayo. Bakit masarap ka na tingnan mo daw. Alat na. Imulit na kaya ko man. Nakaburit ko lang ito. Parelit na ko ito. Ika, parelit na nakaburit ko. Ika, sipon muna ako duman sa langin ko. Nakasip ko na duman gabos. Ako na duman ang bagong master sa klan. At ako din pa. Ako na ako natakot tayo pa dumaan. Balik ko sa ibang sala kung pugit sa gitting ng section. Paano? Ano ko ba ito? Ano ito mo? See you! Bigay sa mga ito. Loy, mag-picture ang kamuto. At yung bumbo. Ito mo.
nahulog. O, gano'n na. Clan Wars. Oo. Lukso pa. Pero, pero, ano, para, hindi ko ano ko pa. Kumal. Ano yung pa? Hindi ko ba nawa, ini sana o kaya ini. Mga tawsa ng bula. Ngay. Ano? Bari, tulo ni, bari ka kaya ini. Ito sa ini. Kuya papotilyo na ano, you know, na ay nakangalit. Ora na kay kuha mo niya kay kuha ko. Tapos ko kay Ragabi. Partida pa. Oh, no, gago nga, gago. Ano, makalor tayo? Makalor. Ikaw kung dito ba? Oh, tayo ya. Tao, mogyan na nalawas ng ano mo. Hello? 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 Sa final sa palo. Ayan, ang logo. Plan mo dati? White rock ito. Ako lo kayo eh. Turulo tarawon mo. Nanalan ako. Pa ko ito. Pinagtipiran na sa namin ko. Yung pa? Mura ng mga bawas. Tara nyo, ano pa? Ano, spinning right? Huli niya. The left zone. The left zone. Left zone. Hello? Yo, ito. Ano? Huli niya nga iPad. Lahat na din mga left zone. You know. 8 Oh, manaw, Trinidad, G. Dakula. Wala, G. Bueno, si parang si Tarnon. Ha? Si parang si Cotorno. Sa kuya, generally nga ako naka Buro, agad. Oy, conform. Yung gusto magano? Ilaw. Ako na sana. Pagabot ko na sana. Ha? Magpailaw ako. Sanay kong lang. Yaring, pagabot ko na sana. Hindi mo magkakaon. Tapos may break ka. Pwede magpa-trace. Iyan po din. Kailangan mo ano ka dyan. Tigilin mo yun, no? Ganyan, magpa-trace. Ano na matapos kayo dyan? Dahil pag-push na tulis ka mo dyan ito. Yun na daw, re-register mo daw wala daw. Pag-register ah. Dapat, itong dapat ka na mura. You know. Matay ka ano. O kung lang pag-isa roon. Bakla na naman si Kuya yung lang. Ano ka? Spell ka? Ayun. Ini. Gamit na. Sige na. Bueno, may pag-ikit doon. I-active mo na kay Jen Ray. Mag-iwan na sa Elawin lang. Huli na sa tulo. Kuya, ika na sa laya. Ini. Tapos pa inyo. Parang wait lang. Tintiron mo, boy. Huli ako, Edward. Ano, Sanche? Huli si Jack Masa o. Alam po, pwede mag-share siya. Siguro mo, Jack Masa yung gana ka sa mga kalakpak. Edward. Sige lang, ano. Bibig lang, maxi sa sakon ko. Pang-pang ko na ako. Ito sa maray, paragraph match ako. Ikaw na talaga ano. Putang istory ni 2-8. Ay, kay mga mini, mga bulong. Nanaw, dito. Bago ko, pasana. Ay, sana ko na akong gamo.
Hindi. Yung ano may nireyo? Right. Right. Oh, ano, na-irritate mo na sa alat mo rin na. Hindi ka dyan. Indre. Yung ano, kalaban ng kaso. 48-20 ba? Saan lang ikaw? Ang trabaho, bagyaw, anong malayaw? Yun. Parang mo kayo. Eleksyon. Oy, ding space! Tagulang, tagulang L. Manap man sa na. Hindi, manap na yun. Ang ganyan. Tagulang. Utang bawas, bawason. Piti. Hindi. Ay po! Bugnaw mo. Kulang pa ki-8 na nakura sa isang pinakamuyan. Saan? Ayan, isang lang. 8. Great. Ayan. Barang-bang na ako niya. At malapak ka na ako mo. Hindi ko ko na. Yun o. Ano ka ako? Asa kaya sa pama, ang kalaban ko sa Tindioso. Ang kulog ng high-tech, tasang ko, no? Utang ina-rating ko lang sa buhay. Oh my God, nagambo. Yun, bubuhat na sa bahay. Utang ina-rating ako. Ano mo, nangyari ito? Wala na naman bago. Okay. Pinsan. Oo, pinsan. Hoy! Sa bawat bagyaw, ano tayo? At natato. Hindi makamuli ka kung nagpapala ka ba nga. Hindi ka At magiging natapos. $12.25. Good evening. Hindi
Grabe yan, araw-araw makan. Lahat yan, alam ko. What if? Pagising mo pa. Ay, Sa pang-criminology, ayaw ako si Kakao. Ano? So, May tingnan naman pala sa video. sino? Pati yun. Isipugin mo. Isipugin daw. Isipugin. Ang ina mo nga ayip ka. Ito nga ito. Ito ang skill ang may pasano kahit ang project na ay alo. Kahit Nasabi na nila. Tulad ko lang ano ka. Sorry mo sila kaway. alo yun na.
Binayad ako yan po. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Matagal ng gapo.
Download ko rin po nila, Kasi naman ko ng brain. Computer 1 is still.
Mataning maturog. Mataning maturog. Turog ka! Daring bata na. Yun. Utang ina mo. Busy kaya! Pero kayo, wala na. Oh, tadi ginaday na. Tadi ginaday. Tadi ginaday na, boy. Tadi ginaday. Tama na, ito nag-loading mo. Baka naman, makataning. Makataning, nagpuro. Baka naman, makataning magtulog. Ay, ba. Tawa ko. Uy. Nakagalang pa, piso ang buhay.
Did you kumirit? Ang sa Tagalog dyan. Yun na gata yini. Puta akong mali. Hindi madala. Kailangan kaibigan na! Tignan nga! Yeah. Ay. Higilin ko. Kapag ko. Tapos siya mag-aaral. Ano dumataw pa ito? Ito, speak hayop lang pa tayo matito tao. May magsigaryan kayo? Ay, Ano no? Riwardo, Porta. Kaya po. Kaya po. Easy, Dagat easy. na, ipura. Soup. Kuya. Kuya. Oh, Kung nasusum sa radio. Sana rin o. Kung ba ba nun? ano? Isum ko na mag-isip. Hindi yun.
Sugirit. Yan ang tama ka na. Girit. Hindi man ito sugirit to. Isang mga height na still. Pagalitan. Makulang ko lang at tagiliran. Sugi na namin. Yung pala si Jerome. Uy. Yung nagkurumot ako nga, yung control pa sa bagoy doon. Ora pa ka mo ni. Oo. So, yung pinasapasama nga, kira ko na, control pa ka kay. Nakuha na. Ay, hindi na tuloy. Kaya ka, kaya mo sa naman sa ano. Wala pala. Paano mag-upload ka nga niya? Yun na. O yung set kayo ko din, no? May set kayo. Ano man kayo din? Pangit nung panlimutas na nga yun. Dahil manatakwan kayo. Wala matakwan na hayop dahil man. Takot kayo na hayop. Uy, kagano na. Wala natakwan na hayop. Ano ba na? Kahit ka mo. Pero, ko, pero, nagano ka mo? Naglan ka mo? Out na ako? Paano nilugawat na hayop? Go. Ha? Wala, you.
Kaibigan na din may mga nito. 18. Putang chicken na yun yung sabi na pinamala. Hindi pa ito ba? Kira ko na itong panlima ko na itong kayo. Daw pa Makabalik ka. We will reuse it. lagi. Ako man ka.
Eh, Computer 1 is still. Aldas mo sa nangalit na yun eh. Lancer man sa nangalit para content. Bye. Bakit ko na hindi na ay ipapalit ito mga bitara ko mag-aray das tinitik pang mga yun natutungay pag naglalagay ako sa cellphone din ay na kakalat nagulwa out na kasope 22.25 cent. Good night. ay titas niya ba Hmm. sabi nga ko'y panlalasig na pinuno, pakaturo ko lang ako.
Ito sila camera. Wala ko. Utang na ganda. Ayan. Ayan, mat. Ayan.
Ito buraw, ito buraw. Siya na naka-jacket. Okay. Bilang ganyan ninyo si YouTube natin. Ayaw ko kagado. Hindi na, ako na. Hey! Pogi!
dyan ang nasa puto ng bagong bagay ng karaya. Nakakapagkala sa puto ng karaya. Kapag hindi mo tayo ikaw ay nandito ako para ang sarili. Marami dito. Marami dito. Pero napasa sa kalibo. Ay, butos na yung dito. Ay, napasa sa kalibo ko. Go! Urut, ilukso. Highlights ko lang talaga binigyan. Hirap na ito. Hindi mo pa lang. Sobrang pinasabay ko sinyo. Hindi pala, ilalap na ako. Sabay ko ayaw ko. So, ganyan ako. Tinuro na butas. Ganyan ako. Alam mo yan ako. Nabidyo ko man yan. Oo. Malakas. Nabidyo ko man mga friend. Malakas. Ako sunod dito. Malakas. Pustiris nyo. What is it yo? Ay, Diyos. Sus, patalog ka.
tayo at binigyan ng pangontra. Tingnan niyo kung ano naman sa loob. May sulat-sulat na Latin na hindi naman alam. Tapos may mga kahoy-kahoy. Of course, kahoy-kahoy. Ano ba yung kahoy na yan? Tapos ay nagbayad ng 2,000. Ganyan katinis. Ito po ay Talaga yan. Video. Biscuit. is hydrophobic. That means it repels any molecules existing. Ikaw ko rin eh. Layo ako. Medyo ba? Hindi po ba, masaya ang tipo ng Binibig yung kay Baba Big. Ulit ko. Binibig ka kay Baba Big.
Ay, kapag kaya, sabi ko, hindi mo pa mga kompito pa rin lahat. Hindi ko kayo gamit ulit. Kung masama, kung padatay ito. Ikaw, kung yung pa rin, makasama rin kinuha ko na iba, tumutak ko pa rin sa iya. Hindi ako pa rin. Sa taon ba na, yung malagaan, marami naman. Uy, wala ko. Mag-overtake ka na pag-patrick na ang dapat makakutan mo na ang account niya sa Roblox. Ha? Ano? Mag-overtake ka ng video ni Puta sa Check this out. This is a piece of shit skin and get left.
Kuya, kuya, matagal ko lang hinihintay. Matagal ko lang hinihintay. Computer 3 is still.
Natapsin ako. Natapsin naman ako. Natapsin ako. Oh? Ano yung sinarawan mo? Yang pinag ako na yasod niya. Hindi tayo kaya. Hindi ba?
Yung nakayod din yung witness yung ganun ganito. Tani nila pa sa good man, nakayod din yan. Diyan, may pumana ko rin na G's dyan. Si mama.
Bye.